Yan, yan. Gloria. Madilim, di makukuha. Kuha lang, okay lang, ayos lang. Okay lang. Ayos lang. Yan. Ano wala dito? Sisimulan na siya magbaklas ng makina. Ha? Sabi na. Overhaul. Hindi na matatapos po. Ito. Lapit mo rito. Yeah, kukunan natin lahat ng angulo na yan. Hindi, Lahat. abot lang. Tubat na yan. Lahat ng angulo bubusisiin. Kakalkalin lahat ng ano. Pagbaklas niyan. Tali kung baka pa dito. Kayang-kaya mo yan. Sisiw lang yan. Mali lang sa'yo yan. Tutok. Lahat ng angulo uuriratin. Hindi namin kayo tananananananan. Tara. Tananananananan. Tanananananan. Tananananan. Madali lang yan. Traffic lang sila, matatraffic. Hindi mga baba. Kailangan natin mabidyo niya para ipapadala natin doon sa Singapore. Oo. Para makita nila kung paano kumatay ng makina. Matay ng buhay. Ayan. Medyo lalapit Ano kaya natin. kung matuloy yan? Ano kaya? Sama kaya? Hindi maganda. Alam ko umalis kayo ng linggo. Hindi. Ito lingkong ito? Kahapon. Sabi ni tita, alis daw kayo ng linggo. Sana ka. Pupuntahan nyo raw doon eh. Punta ko sana. Kasi napapunta nga doon. Oh, Problema nga. yari. Nga ba't ako dahil sa mga ano, 40? Ano sabi sa'yo? Kailangan din ng ano talaga. Oo, kailangan. Talaga. Yes nga ang ano eh. Hindi pa, abot pa to hanggang mamayang gabi. Pag hindi nag-send na ano yan, naisip siya, wala na. Sa barko, hindi ko naisip eh. Sakto oh. Pag nasip ko doon sa ano. Kaya to, 2 bar pa eh. Meron tuber yan, may nagsasouthdown eh. Pagka matagal na ginagamit. Automatic shutdown. Kailangan pala save na to. Ha? Kailangan save na to. Hindi, sinamaya ko namin. Stop. Sa ano, dito. Sa katabi ng ano, ng school. Pag nag-save, masakit na. Save. Tapos sa gitna uli, pagka nagbilang na ng number, nagpapasok lagi sa memory yun. Save. Diba? Ito lang yun, oh. Yung pipindot ka dito. Oh, yun nga, pinindot ko eh. Baralos talaga yung mukha nitong batang ito. Dali na may kabit yan. Tayong kahoy. Dati ang daming brush eh. Kaito. Buhugas. Tapon lang. Over. Yung pam. Hindi pa. Hiwa-hiwalay yung pam. Verhid. Lock.
Wag. Dito ka, upo ka dyan. Upo ka. Upo. Upo ka dito. Upo dito. Ah. Ito na lang. Ito pa lang yan. Maganda. Bigat kasi. Ikot lang gano'n. Susunod. Kaito. Bugas. Pero mga piston. Apat. Sa follower, pang shop. Kain ka, dati ang daming brush eh. Kaito. Buhugas. Tapon lang. Cover. Water pump. Sedition pump. Tin. Injip. Modirol. Spring. Pa. Short feed. Starter. Touchstick. Cockpit. Angkon. Ito na, wala nang makina. Transmission. Diretso kasi. So, dito walo oh. Okay. So, bukas naman to. Zap. Ay, yan na lang yan. Kaya lang. Ano? Hugasan bukas. Sige na lang muna. Kasi dapat din nakatayo eh. Ito na eh. Hindi natanggalin yung ano. Tanggalin dapat para maka... Hindi na lang muna